Huwag ninyong angkinin. Tara na muna at manood, tuturuan ko kayo. Cooking ni Churvah yan. Paano magluto si Churvah ng masarap na pagkain. Cooking ni Churvah yan. Ihanda ang panulat na lapis at papel sa takdang aralin. Cooking ni Churvah yan. Pwedeng pang negosyo, pang regalo at panghandaan. Cooking ni Churvah yan. Cooking ni Churvah ating panoorin. Cooking ni Churvah ating aralin. Cooking ni Churvah ating namnamin. Pero si Churvah, Huwag ninyong angkinin. Simpleng lutuin ating papasarapin. cooking ni Churvah yan. Almusal, merienda o panghapunan pa. Cooking ni Churvah yan. Mga leftover sa freezer ay isahog na natin. Cooking ni Churvah yan. Para di masayang ang mga pagkain, mataas kasi ang bilihin. Cooking ni Churvah yan. Cooking ni Churvah ating panoorin. Cooking ni Churvah ating aralin. Cooking ni Churvah ating namnamin. Pero si Churvah, Huwag ninyong angkinin. Sikat na butahe ang aking lulutuin. cooking ni Churvah yan. Mga natikman na iba't iab pagkain. Cooking ni Churvah yan. Pag-aralan mabuti kung paano lulutuin. Cooking ni Churvah yan. Panlasang Pinoy na lutong bahay ay ating namnamin. Cooking ni Churvah yan. Cooking ni Churvah. Ating panoorin. Cooking ni Churvah ating aralin. Cooking ni Churvah ating namnamin. Pero si Churvah, Huwag ninyong angkinin. Di mo kaya